Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Pagandang araw at eto na nga tayo sa ating pinakaabangan na yung to ng abot kamay na pangara. Welcome to my channel. Please don't forget to like, comment, and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. Sa hospital, nabalitaan na ni Giselle ang ginawa ni Moira sa engagement party ni Lynette at Carlos, at hindi niya nagustuhan ang mga panggubulo ni Moira. At mas lalong hindi niya nagugustuhan ang pagkonsente ni Zoe sa kanyang ina na si Moira kahit sobrang malina ang kanyang ginagawa. Ang sabi ni Giselle, Hindi ba nare-realize ni Moira na ang mga ginagawa niyang mali? Ito ba ang gusto niyang mangyari at magalit sa kanya ang buong mundo at lalong-lalo na yung mga taong nakapaligid sa anya? Wala na siyang kaibigan, wala na siyang kampe, she's nothing, sabi ni Giselle. Wala na siyang dinawakod, di, puro na lang kasamaan. Kaya dito sinisisi ni Giselle si Zoe kung bakit patuloy pa din siyang naniniwala at nagpapagamit sa kanya na si Moira kahit na nadadamay na siya sa lahat ng kasamaan ng kanyang inang si Moira. Samantala nagulat naman si Zoe nang biglang pangdating ni Daddy Robert niya dahil isinama pala ni Zoe si Moira sa Apex Hospital at hindi niya namalayan na sundan pala siya silang dalawa ni Robert. Muli nag-abot si Robert at Moira sa Apex Hospital at muli sila nagpalo. At ang si Moira dahil hindi siya nabigo sa kanyang plano na sirain niya si Rinya. Sinabihan ni Moira si Robert na wala kang kwentang asawa, wala kang kwentang doktor at wala kang kwentang tao na para siyang bomba na sumisira sa kanilang lahat, lalong-lalong na sa mga nakapaligid sa kanya, at hindi daw ba naisip ni Robert na siya din ang nagiging dahilan kung bakit wasak din mismo pati ang kanyang sariling pamilya. Dahil daw ito sa mga kasalanan niya kay Moira na pagtapaksig. At dahil dito walang pinagsisisiyan si Moira sa kanyang ginawa para makaganti sa kanilang dalawa ni Lynette at Robert. Hindi na nga napigilan ni Robert ang kanyang sarili at nasa pak niya ng malakas si Moira dahil sa mga lumalabas sa bumanga niya na hindi maganda at parang madising din siya sa katotohanan na ang kanyang ginagawa ay napakasama at malin-mali. Sa kabilang banda naman ay sinubukan kausapin ni Harry ang kanyang daddy Carlos tungkol sa nangyari sa engagement party na sana daw ay huwag niyang isarado ang isip niya at bigyan pa niya ng pagkakataon si Lynette na makapagpaliwanag sa kanya at sigurado naman daw siya na hindi intensyon ni Lynette na lukohin at saktan siya. At huwag nga lang sanang lamunin si Dr. Carlos ng galit niya kay Lynette at sana magkapatawaran pa din silang dalawa para bumalik na sa dati ang kanilang relasyon. Samantala, Pinuri naman ni Josa at Chang Susan si Doc Carlos sa kabaitan dahil isipin na lang daw ni Annalyn na sa kabila ng lahat ng kasalanan na nagawa ni Lynette ay di man lang nagawang magalit ni Doc Carlos. At napakaswerte daw ni Annalyn at nagkaroon siya ng isang mabait na Dr. Carlos lalong-lalo na kapag nadintatay na niya ito pagdating ng panahon. At sa so, di inaasahan, biglang nasali ni Ali, ang das ni Lynette at napasigaw at napaaray itong si Lynette sa so sakit. Biglang makiwis itong si Annalyn at tinanong ang kanyang nanay, Lynette, kung bakit siya nasasaktan. Iagad niyang tinignan ang braso ng kanyang nanay, Lynette, at bumungad sa kanya ang isang pasa Pilit naman pinagtakpan ni Lynette si Dr. Carlos at sinabihan si Anna ni na huwag na siyang magalit kay Dr. Carlos dahil dalalang daw ng galit at kalasinan niya kung kaya't nagawa niya ito sa kanya. At di naman intensyon ni Dr. Carlos na siya. Kaya't pinakiusapan na lang ni Lynette si Annalyn na huwag na magisip isip ng kung ano-ano at intindihin na lang ito. Ngunit itong si analin ay lubos na nag-aalala sa kanyang nanay Lynette na sana, hindi totoo ang kanyang kutob at sana, hindi na maulit ang pananakit ni Dr. Carlos sa kanyang nanay Linet. Samantala, kausap ka man ni Giselle si Linet at mukhang, okay naman daw si Dr. Carlos dahil mabilis naman daw itong nakapagpatawad. Pero ang gusto niyang malaman at kamustahin ay ang touring at relasyon ni Ling at Dr. Carlos na yung pagkatapos ng nangyari sa engagement Party. Siyempre, itong si Lynette ay umaasa pa din na magiging maayos ang lahat. Kaya ang sabi niya kay Giselle, okay lang na naman ang relasyon nila ni Ananine at Dr. Carlos at wala naman dahilan na hindi maging okay ang relasyon nilang dalawa. Kaso nga lang, mukhang dito nagkamali si Lynette sa kanyang iniisip dahil nagpunta si Annalyn sa office ni Dr. Carlos at di tumaayin harana si Annalyn ng galit ni Dr. Carlos at masama ang tingin sa kanya at mukhang wala sa mood kausapin si Annalyn dahil dahilan ang nasa isip ni Dr. Carlos ay siya ang nadindahilan kung bakit sila nag-away ni Lynette na yon. At dito nga ay tumayong humarap at may galit sa muka si Dr. Carlos kay Annalyn dahil gusto din malaman ni Annalyn kung ano ang nararamdaman ni Dr. Carlos sa kanya. At nagunat si Analin dahil ngayon lang niya nakita na magalit si Dr. Carlos sa kanya kaya pilit na pinapaliwanagan si Dr. Carlos na wala siyang intensyon na sirain ang relasyon niya ng dalawa ng kanyang nanay net. Ngunit iting si Dr. Carlos ay ipinagpipilitan na kasabwat siya sa ng kanyang tatay Robert para hindi sila magkatuluyan ng nanay linat niya. Dahil nga itong si Annalyn ay may hanggang ngayon ay umaasa pa rin na magkakabalikan ang kanyang mga magulang at sinabihan ni Dr. Carlos si Annalyn na hindi siya papayag at hindi bibitaw at lalong-lalong hindi siya hahayaan na magtagumpay si Annalyn at Robert na makuha ng tuluyad si Lynette sa kanya. At nga nagulat na si Annalyn sa nakikita niyang pag-uugali ni Dr. Carlos ngayon. At pilit niyang sinisisi si Annalyn na ang may gawa ng lahat sa nangyari pero kung tutuusin ay si Mora ay kasalad na ng lahat kung bakit hindi natuloy ang kanilang engagement party. At dahil nga sa matinding pasabog ni Moira ay mukhang tuluyan ang nasira ang engagement party nila ni Lynette at Dr. Carlos. Kaya ang tanong, matutunay pa ba ang kanilang kasal? O hindi pa din isusuko ni Dr. Carlos si Lynette kay Robert? At samantalang itong si Robert naman ay patuloy pa din haharapin ang kanyang dimungitang asawa na si Moira at mamadaliinan niya ang pagbawi sa hospital para matigil na to. Kaya't ang malaking tanong kay Ninette na yon, itutuloy pa ba niya ang pupapkasal kay Dr. Carlos? Habang unti-unti na niyang nakikita at lumalabas na ang tunay na hulay at pagkataon nito. Sabay-sabay nating pakaabangan ang mas lalong ubiinit na tagpo sa abot kamay ang pangarap. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang like and share. Thank you so much and ciao!